Nandito kami ngayon sa Camaligan River Park. Ayan. As you can see sa likod, medyo marami na yung tao. Ayan. So may entrance fee na siya, 10 pesos. So yun. Tingnan natin kung ano nasa loob. By the way, kasama ko ang aking pamangkin na si Maki. Medyo marami ang tao ngayon. May titinda ng mga ball caps for 180 pesos. Yan, so ito na yung mga foods. Ang daming tao. Ayan, may fries. Ito naman may fries. Tapos may dynamite. Ayan, so yung mga mani and other nuts. Ito ganun din, may fries din. I'm hoping na sana meron dito yung Tteokbokki. May popcorn. Ano masabi yung Maki? Maganda. Ayun, may shake. Ito yung mango overload. Dito medyo marami na yung tao. Ito yun, yung Tteokbokki and other Korean food. Oh yan, so meron silang fish cake. Fish cake is 40 pesos. And then mixed sushi is 150. Then ito naman yung kali. And then ayun na yung Tteokbokki, 50 pesos. Then ito yung sikat sa Manila, baked sushi, 150. And kani. At meron din shawarma. Tingin pa kami, iba pa. Try natin making Korean. Ayan, so may siomai. Ayan. Okay, so may pila paakyat ng bridge. Ito yung bridge. Then ito yung pila. Ayan, so hanggang dito sa likod. So may bantay. Ati pa order ng fish cake at saka yung Tteokbokki. Isang order. 40 po. At saka Tteokbokki na rice cake. Ito po. Tulo. Ako, dua ka. Take out po lahat. May pasal kaya. 40 pesos.
Kaya lang, ano gusto yung marinda para magtugod sa agam ko. Hindi ba? Parang, ayun. May dapat ba yun? Maanghang siya? O hindi na? Control naman. Pero kung bakit? Ito po. Ay, sige, okay na. Hindi na. Tulo ato yung Okay, so try namin itong rice cake. Ayan itong tteokbokki. Tingnan namin kung masarap. Butigisa tayo, Maki. Sarap. Lasang fish. Lambot. Ito pala yung itsura ng ano, ng fish cake. Now try naman namin yung rice, yung tteokbokki. Yan. Very chewy. May konting spice pero hindi man ganun kaanghang. Dilim na ang pwesto namin. Diba hindi mamanghang? Ubusin na namin tapos mamaya hanap kami ng ano, may inom namin. Bridge. Ito na yung bridge. Yan. So may pila. Yan. Hanggang doon pa sa pinakadulo kung saan kami kanina nakatayo. Yan. Dami. In fairness, may parang disco light na sa taas. Yung mga tao walang ginawa kundi mag-post, mag-picture. Yan na. Yan ang aming vlog for today. Daming tao. Parang may party. So hindi na kami aakyat doon sa bridge kasi sobrang haba ng pila. Yan o, may pila pa rin. So, ang haba lang talaga namin dito. Matikman lang yung ano, fish cake at saka tteokbokki. So, that's it for my video for tonight. And I will see you again on my next vlog.